Check. Pag-usapan natin dito sa video kung magkano yung presyuhan ng papaya sa merkado para maintindihan nyo po yung bintahan nito at malaman nyo yung estimated running price na alam ko dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao para magka-idea kayo kung gaano po ba kalaki yung potential na magtanim ng papaya sa inyong lugar. At syempre kasama ko pong talakayin dito yung estimated cost and return analysis kung magkano po ba yung ating posibleng kikitain at magagastos sa isang hektaryang papaya. Noong ako ay nagtrabaho bilang isang field technician ng isang seed company at ako'y na-assign dyan sa Pangasinan, hindi ko makalimutan yung kwento ng isang papaya farmer na ikanya ay nagtanim siya ng isang hektaryang papaya at siya ay pinalad na kumita kaya nakabili siya ng kanyang service na Hilux na sasakyan. Dahil siya ay kumita, ginanahan siya na magtanim pa ng marami kaya nag-expand siya ng 5 hektarya. At kung hindi lang daw sana binagyo, hindi nakabili daw sana siya ng barko. Six to 7 months after transplanting ay makapag-harvest na po tayo sa ating papaya. Ang peak harvest ng papaya ay ang first 5 to 6 months of harvesting. At sa loob ng 5 o 6 na harvestan na ito ay kikita na tayo. Sa yield data ng seed company ay nag-average ng 50 fruits per plant or 75 kilos total yield per plant. Dahil 1.5 kilos naman ang average weight kada bunga. Kaya kung may isang hektarya kang papaya which is 1,600 total plant population yan, gamit ang 2.5 meters by 2.5 meters na planting distance. Ang estimated gross yield nito ay 120 tons. At tulad ng gawin natin na babawasan ho natin yan ng 20% for damages, rejects kasi normally mayroon ho talagang masisira dyan. Pero sagad na ho natin na 20% which is equivalent of 24 tons. Napakarami, di po ba? Pero hayaan na ho natin. Ay meron ho tayong matira na net yield na 96 tons. Tsaka ho natin i-multiply ito sa minimum price. Gamitin ho natin ang 15 pesos per kilo as a minimum buyer price. So nasa 1.4 million na po ang atin hong posibleng kikitain. So paano pag higit 15 pesos per kilo ang presyo sa inyong lugar? Paano kung lampas isang taon ang harvesting period ng papaya mo, hindi lang 5, hindi lang 6 na buwan. So buong taon yung harvesting mo non-stop. At paano kung dahil sa papaya ay payayamanin ka na? Wow, sana all. Ito po ang estimated na magagastos natin sa isang hektaryang papaya natin pong itatanim. So maabot po siya ng 211,000 more or less po ito, pwede hong madagdagan, pwede rin pong mabawasan. So generalize ko na lang po yung mga importanteng bagay o kagamitan natin hong kailangan natin pong paglalaanan ng budget. So makikita ho natin dito sa seeds pa lang, so 9,000 na agad, kasi may kamahalan na po, nagtaas na po yung presyo ng binhi ngayon dito sa papaya, itong red lady papaya. Tapos malaking advantage kung meron ho tayong sariling organic fertilizer, kung tayo po ay nagko-composting o kaya nag-vermicomposting. So ayan, so makikita ho natin dito na ang laki ng budget ho natin dito, minimum po yan, 20,000 natin po magagastos sa isang hektaryang taniman kung tayo po ay bibili pa ng organic fertilizer. Pero kung mayroon na ho tayong sariling source ng organic fertilizer, hindi na ho tayo problema pa, and then mas marami pa yung ma-apply natin kasi hindi tayo manghinayang gawa ng libre naman. Tayo naman ang sadyang gumagawa ng fertilizer. Lalo na sa papaya na kailangang maraming organic dapat, kasi matagal yung buhay ng tanim. 1 taon, 2 taon. So nakadepende ho yan sa ating pag-alaga. So kailangan ito ng maraming organic matter doon sa lupa. At dito naman sa inorganic fertilizers ay pupundahan ho natin ng 30,000 more or less, pero sa tingin ko maximum na po ito. Pwede itong bumaba ng 20,000. Nakadepende ho yan sa performance ng ating tanim. Yun na nga, kung marami ho tayong organic na nailagay, so pag mataba na po yung halaman, kasi yung paggamit nga natin ng inorganic fertilizer ay alalay lang po ito. Nang sa ganun ay parang maitulak pa ho natin yung halaman na umusbong o talagang gumanda
yung performance. Pero pag nakitaan na ho natin na malusog na po yung tanim, so i-adjust naman ho natin yung pag-apply nito. Kaya mababawasan ho natin yung atin pong expenses pagdating sa inorganic fertilizer. At itong computation na ito ay binase ko doon sa akin pong isang video na kung saan ay tinuro ko sa inyo yung pag-apply ng abono sa papaya sa paraan ng drenching at saka side dressing. Isang malaking gagastusin din natin kung tayo ay gagamit ng plastic mulch. So, birahin mo 26,000. Pero kung wala ko tayong budget para dito, wala naman pong problema. Marami naman pong mga nagtatanim ng papaya na hindi rin nagamit nito. Mas maganda kung meron hong plastic mulch. Kasi hindi naman po talaga may pagkaila yung advantages, yung paggamit nito. Pero yun na nga, kung wala ho tayong budget, so pwede naman ho tayo mag-alternative yung natural lang na mga dayami, mga damo. Tsaka na ho tayo mag-upgrade pag kumita na ho tayo sa una ho nating pagtanim. Kaya kung ito ay atin pong ibawas, mas malaki po yung maitipid natin. So, sa manpower, ito po talaga yung mas malaki ang ating pong magagastos. Sa lahat ho ng itatanim ho natin, doon ho tayo tudong magastusan sa mga tao natin pong i-hire. So, ito ay kuninta ko lang po na 2 tao, no, sa isang hektarya. Tapos magdepende na lang po yan kung magkano po yung rate per day yung bayaran, no, arawan sa ating pong lugar. So, ito kuninta ko lang na 250 per day. Tapos, ito po ay sa loob po ng 7 buwan lamang po, no. Tamang makapag-harvest na po tayo sa ating papaya kasi yung papaya after transplanting, bibilang ho tayo ng 7 buwan. Ay magumpisa na ho tayong mag-harvest niyan. So tamang aabot lang po sa harvesting. Di bali nang maubos na ho yung capital ho natin. Importante, harvesting na no? So, yung maintenance pa ho natin sa ating tanim, pwede na ho nating tapyasan yung ating pong kinikita weekly. Weekly naman po yung ating pong kita dito pag meron na ho tayong pitas o makapag-harvest na ho tayo sa papaya. Ang papaya ay tatagal pa ng 1 taon hanggang 2 taon yung harvestan. Meron pa nga hanggang 3 taon, no? Pero napakabihira na nito. Kahit at least 1 year na lang yung target natin, ay talagang malaki na ang balik na pera sa atin. Tulad nga po dun sa aking estimation na kikitain ho natin 5 to 6 months na harvestan. Yan po ang posible ho nating kikitain. So ayan, dumako naman tayo sa presyuhan kada lugar. Sa Visayas ang may pinakamahal na presyuhan ng papaya na nasa 20 to 25 pesos per kilo yung buyer price. Pwede ring farm gate price, pero usually yung pagka-deliver ho natin, no, dinadala ho natin sa pwesto ng buyer. So sa ating charge po yung transportation. So yun yung range ng presyuhan. Kaya napakagandang magtanim ng papaya sa Visayas. Pero yung demand naman ng papaya sa Visayas ay hindi kasing laki sa Luzon, no? Which is ang Luzon talaga yung pinakamalaking market kasi andun yung Metro Manila. Kaya naman yung presyuhan sa Luzon ay naglalaro ho yan sa 15 to 18 pesos per kilo. So madalas yan nasa 16, no? 15, 16 yan. Pagdating naman sa Bicol region ay nasa 12 to 13 pesos per kilo lang yung farm gate price nila. Pero yung mga farmers sa Bicol region, no, nagtatanim ng papaya, ay okay na sa kanila yung ganitong presyo. Kumbaga kontento na sila kasi kumikita na sila sa ganong presyo. So yun 12 to 13 pesos nga kumikita na yung mga farmers. Paano kung 15? Paano kung 20? Lalo na kung 25? Sa Mindanao naman, ang may pinakamurang presyuhan na 5 to 10 pesos per kilo lang. Kaya ang ibang traders ay binabiyahe pa nila yung papaya nila from Mindanao papuntang Manila. Kasi nga andun sa Manila yung pinakamalaking market dahil sa sobrang mura ng presyo sa Mindanao. So mautak din po yung mga traders, no. Gusto naman ng buyer ng Manila para masustain nila yung kailangan nilang volume dun sa sinusuplayan nila na papaya. Kasi malaki yung kakulangan ng harvest ng papaya sa Luzon. So tulad nga dun sa nabanggit ko sa nakaraang video na
isang buyer lang, no, dito sa Metro Manila ay 5 tons a week na po yung kailangan niya, yung requirement niya. 2 tonelada nga hirap pa daw siya na makabuo. Ganun ho kalaki yung kakulangan sa supply ng papaya sa Metro Manila. Kaya napakalaking opportunity ito at challenge na rin sa mga gustong pumasok na magtanim, no, ng papaya. Yung market is waiting. Naghihintay literal yung merkado sa papaya nyo. Ang may maraming taniman ng papaya sa Luzon area ay dyan ho sa Bicol, particular ho sa Camarines Norte. Kung titingnan ho natin yung latest data ng PSA, nito lang 2018 ay nangunguna ang Bicol region sa buong Luzon. At ganon rin sa nakalipas na mga taon, no? Talagang laging nangunguna. At ang marami dyan ay dyan nga sa Camarines Norte. After ng Bicol ay sinunda naman ito ng Calabarzon. Maraming nagtatanim ng papaya dyan sa Laguna, Batangas, at Quezon. Sa Central Luzon naman, dyan sa Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, naku, daming nagtatanim rin yan. At lalong-lalo na sa probinsya ng Aurora, daming papaya dyan. Kung bumili ng binhi yung mga papaya farmers dyan, lata-lata. So makikita ho natin kung sino pa yung lugar na madalas nadadaanan ng bagyo, sila pa yung maraming taniman ng papaya, no? Itong Aurora, Bicol region, laging nadadaanan ng bagyo yan. Kaya naman saludo ako sa mga farmers dyan sa mga lugar na yan. Pagdating sa norte naman, dyan sa Pangasinan, sa eastern and western part ng Pangasinan, sa La Union hanggang norte, no, Ilocos Norte, yung presyohan naman dyan ay nasa 16 to 18 pesos per kilo. Napakabihira lang yung abot ng 20. Usually talaga 16, 18, no? Pinakamahal na yung 18 pesos per kilo, which is a good price na po. Buong taon naman may demand ng papaya. Sadyang tumataas lang ang demand pagdating po ng mga special holidays at occasion tulad ng Pasko, New Year. Ganon rin sa Semana Santa, mga fiesta. At syempre pag summer months dahil mataas ang demand ng mga prutas. Dahil sa panahon na ito dagsa din ang mga turista. At pag nag-alangan kayong magtanim dahil baka walang market, syempre ganun tayo. Kailangan sigurado muna para iwas palya. Para mas maunawaan nyo yung flow ng market ng papaya sa inyong lugar, ay ang suggestion ko po, make a market survey sa local market nyo at sa bagsakan market, lalo na sa syudad. Magtanong-tanong po kayo kung saan galing ang papaya. Ito ba ay local source o inaangkat pa ito mula sa ibang lugar, sa ibang probinsya o isla? Magkano ang kuha nila? Malakas ba ang demand nila ng papaya? Alamin nyo sino ang supplier nila. Nakakailang kilo o tonelada ang kaya nilang orderin sa isang linggo, sa isang buwan. At anong buwan ang malakas ang demand ng papaya nila? Madalas yung mga malalaking fruit stand ay sila na rin ang buyer. At mas prefer nila yung local supply kaysa galing sa ibang probinsya. Dahil due to transportation, di maiwasan may damage dahil bugbog berna sa biyahe. Kaya maapektuhan talaga ang shelf life. Kaya mabilis na rin masira. Pero pag malapit lang yung supply at syempre mas matagal ang storability ng bunga. Huwag nyo kalimutan itanong kung anong variety ang papaya nila. Sabihin natin may nakausap kayong 5 fruit stand vendor sa syudad. Sa dami ba naman nagtitinda ng prutas ay 5 lang ang targetin nyo? At least 5. Kunwari lang ito na tag 100 kilo ang order nila sa isang linggo. Ay 500 kilos ang total lahat. So kailangan mong magtanim rin ng not less than 200 na puno. Sabihin natin na sa 15 per kilo ang presyohan ay 7,500 ang weekly gross profit mo. Imagine 5 fruit stand lang yan, mga higala. Ako nga isang buyer lang ay 200 to 300 kilos ang order sa akin weekly. Other options, pag gusto nyo walang middleman, lalo pag konti pa lang tanim nyo, mas doble ang kikitain nyo pag kayo mismo magbenta sa mga tao. Lalo pag may sasakyan kayo, mas magaan at madali na lang. Pwedeng magrenta kayo ng sarili nyong pwesto sa bayan, sa syudad, sa bagsakan market, tuwing market day. Ang iba ay nilalako pa yan kahit saan dahil may sariling sasakyan sila. So may advantage pag may sarili tayong sasakyan. Pero habang nagtatanim na kayo dito, mas makilala ko kayo. Pag nag-supply kayo sa isang fruit stand vendors o kaya isang buyer, meron din pong mag-aalok na isang buyer o ibang buyer sa inyo. Maniwala kayo.
mangyayari po yan. Meron at meron, lalo pag tuloy-tuloy kayong nagsusupply ng papaya. Mas makilala kayo sa inyong lugar na ikaw yung supplier ng papaya, dadami po yung kliyente o buyer mo. Kaya mas lalong tataas yung demand. Pag mataas ang demand, yun, the best yun. So hindi naman po kailangan na aabot po sa 1 hektarya yung taniman natin para ho tayo ay kumita. Kahit ho kalahating hektarya lang, kahit 1,000 square meter lang, no, na 160 plants, ay pwede na po yon. So ginamit ko lang po yung 1 hektarya para in case na yun yung balak o yung target nyo in the future na aabot po kayo sa ganun kalaki na taniman ng papaya, yun yung posible na inyo pong kikitain. Siyempre hindi ako nagre-recommend, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lamang, na dumiretso agad sa 1 hektaryang taniman, kasi mataas ang posibilidad na mag-failure po kayo, wala pa kayong experience. Mas maganda ho mag-umpisa ho tayo sa maliit na area muna na kaya ho nating ma-manage, nang sa ganun makakuha muna tayo ng experience, mapag-aralan muna natin, and then matansya ho natin yung ating capacity, na kung sakaling okay na, di kaya na ho natin na mag-expand. No? Kasi nakukuha na ho natin yung mga diskarte sa pag-aalaga, and then syempre ang habol ho natin magkaroon ho tayo ng suki na buyer, kasi yun pong babatayan ho natin na mag-expand, kasi magdepende ho yan sa demand, sa requirement ng buyer. Ngayon kung tataas na yung requirement niya, so kailangan din ho nating magtanim ng marami.